Hi, guys. since hindi makapag-vlog si Simpleng Inday sa dami ng kaganapan sa buhay, siguro inisip ko parang gagawa na lang ako ng parang mini-updates. Parang mini-vlog every day. No, no, no. Siyempre, hindi ko magagawa to every day. Parang ano, from time to time within the week. Tapos, tatry ko na parang i-compile siya for the whole week. So, parang meron akong isang video in one, yung mga nangyari in one week. Mayroon lang akong gustong parang i-share. Ganyan. ah uh... Ayan. Medyo pinagpahinga ko muna yung kamay ko. <laughs> Kasi wala akong tripod. Ayan. So, so, kamay lang to. Kung medyo shaky, sorry. Uh, try ko mag-tripod next time. So, parang gusto ko lang i-share dami ko lang realizations this past month kasi galing dito sila EJ for the summer vacation so parang one month siya dito with my parents of course tapos ang dami kong realizations including but not limited to okay, napaka binata na niya well he's turning grade 3 na rin naman this coming school year parang may kasama akong tropa na sinasaway ko every minute ganyan <laughs> parang ganon parang that's something na deprived kami of I I don't get to do that with him so sobrang precious ng time na yon and another thing na narealize ko sobra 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 talaga precious yung time ng OFW parents sa kids nila every time Halimbawa, their kids come up for a visit or every time kami umuuwi sa Pinas for a visit sobrang na-realize ko dito yon ngayon. Kasi even though one month si EJ dito, I feel na hindi pa rin talaga enough. Of course, it's never enough. If you're not spending every day with your kids, it's never enough, ba diba? So, napansin ko kasi, ng ako sobrang, sobrang kulang yung time ni EJ sa nung papa niya. Kasi it was also at that time na sobrang dami ring ginagawa ni John. Palagi siyang overtime and stuff. So, sobrang ano talaga. Di ba, na Sara, kahit di kami makapag-usap mag-asawa eh, pero ang importante lang dapat sa akin sana, mag-usap sila, mag-bonding sila nung anak niya, which is, tinatry naman gawin as much as possible. Pero yun nga, kasi ang dami rin nilang ginagawa sa office, ang daming nakadepend sa kanya. And, ayun, so, feeling ko talaga ang, ang sobrang kulang yung time nilang mag-ama. And it alam I mo, mean, naawa din ako dun sa bata. asin in, hindi talaga siya makatulog. And then, he's tossing and turning, and I'm asking him, oh baby, parang, why? Masakit ba mo? Gusto mo mag-CR? Gusto mo ba kumain? Ano ba, bakit hindi ka makasleep? Ganyan. You want milk? Ganyan. Sabi niya, um, no, not really. I'm just waiting for papa. Sobrang, sobrang hirap din being an OFW parent. Tapos, konti lang yung time mo sa anak mo. And you have to balance it between everything else and your kid, di ba? Kaya nga, which is why, uh, yung next parang realization ko is, kapag talaga, for example, nandito sila, ni EJ, parang wala ako sa social circle ko talaga. And I'm glad that my friends know that. Hindi nila ako iniimbita for dinner. Kung gusto man mag-dinner na friends, parang, ay, saka na, pag-alis na nila EJ, ganyan. Naintindihan nila yon naintindihan nila yon na talagang kailangan kong ng time sa family ko. In fact, ang dami kong office mates, kahit na mga taga dito, mga Singaporeans, they're asking me, Hello, your family's here. Why are you still working? Parang ganon. And I appreciate naman na, yun nga, alam nila yon. So, likewise, pag umuwi kami ng Pinas, at least for me, ha, minsan talaga, hindi, hindi ko talaga pina post actually. Usually, hindi ko pina post. Why? Because, I just want to spend time with my family. I just want want to spend time with my son. Um of course I miss my friends. O oh, naman no sobra, I miss my friends, mga classmates ko, batchmates ko, I miss all of you guys. Pero syempre priorities kasi eh. I only have like not even a week sometimes to go home. So parang sorry kung hindi ko kayo mamimit meet up. You know, alam ko pina promise ko sa sa iba sa inyo that I will meet you guys I I will meet up with you guys kaya lang mad, madami lang din talagang kailangan gawin usually mga medical nagpapa medical ako when I get home nagpapa check up ako and all <laughs> blood chemistry and all so and dami rin talaga rin ginagawa ko personally for myself and of course yung spending time with my son so pasensya na kayo kung matagal na tayong hindi nakikita <laughs> in person, pasensya na. Pero yun nga, OF, yun, yun, yung, yun yung situation palagi pag OFW kasi. So, uh, yun lang muna. I guess I'll make another vlog sometime this week and maybe I'll compile this at the end of the week. And see you! Hi guys! Okay, so parang vlog number two for this week yata ito na pag-usapan lang kasi namin kanina nung office mate ko how important it is for OFW parents to be uh, involved pa rin sa upbringing ng anak nila kahit na malayo sa kanila so another thing that parang napag-isip-isip ko kanina is that buti na lang we are in a setup na My parents, even if they're the ones primarily taking care of EJ, they are still um consulting every step of the way with me and John. So, in fact, in fact, kami yung parang last say talaga in terms of um parang in terms of oh anong final na gagawin, anong decision are we going to do this, are we going to do that? Sometimes. ang nagiging conflict between uh, the grandparents and the parents is the way that they bring up or uh, yeah, the way they uh, raise the kids, the children. Kasi kung grandparents yung nag-raise dun sa kids, ang tendency is pwedeng uh, ma-override yung parents, um, hindi ganun yung gusto ng parents na approach, and yet wala sila magagawa kasi yun yung gusto ipatupad ng lolot-lola meron talaga mga instances na gano'n it's never perfect in any family so I'm just very blessed na in this case, parang pareho ang direction namin uh, nung parents ko in bringing up and in the discipline that we try to uh, instill kay EJ so, yeah very short <laughs> very short and sweet lang na parang random realization na naman na very very worthy to note for us OFW parents Bye!